Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:11 na ng umaga. At ang oras na hinahatid sa inyo ng Plavan Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. Headline. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, SafeNet for Mobility Program, umabot na sa 5,254 na serbisyo para sa mga Dagupenyo. At PCSO patuloy ang suporta sa mga PWD. Bulinaw, sinimula ng National Disaster Resilience Month 2026 sa kick-off Parade of Capabilities. R1MC naglunsad ng health education sa unang araw ng National IPC Week 2026. Centro Mall posibleng itayo sa bayan ng Orbistondo. DSWD FO1 nagatid ng agarang ayuda sa 282 apektado ng sunog sa Batak City Public Market. DTI Pangasinan nakilahok sa Coco Natural Training para sa mas pinalakas na industriya ng niyog. Malasiki, nagdiwang naman ang National Nutrition Month. Tumanggap ng 2 bagong ambulansya at pinarangalan ang PNP Force Multipliers. At Napolcom Region 1 nakiisa sa pagbubukas ng 31st Police Community Relations Month. Sa atin namang mga national news, impeachment versus BP Sara, huling hakbang upang pahinain ang political capital ni BP Sara ayon yan sa isang political analyst. Kaso naman ng COVID-19 sa Quezon City, umabot na sa 146. Senador Marcoleta sumuko na sa korte para sa kasong plunder. Palasyo, wala umanong magagawa kundi ipatupad ang warrant of arrest versus sa Senador Marcoleta. Kahit pribadong individual maaring mapanagot sa kasong plunder, ayon yan sa DOJ. Ronda Pilipinas, 6 na arbo sa Bataan, tumanggap ng makinarya mula sa DAR para palakasin ang produksyon ng pagkain. Sa ating showbiz news, Alex Ayala, nakabanding si Catherine Princess of Wales bago ang historic win sa 2026 Wimbledon. At Michael Cinco, nakasama ang football legend na si Ronaldinho sa kanyang culture showcase sa Miami.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po ngayon ng Martes, ikapito sa buwan ng Hulyo taong 2026. Ito po yung magiging tagapagbalita ka-partner John Velgas. Huwag niyo pong kalimutan mga ka-partners na i-share at i-like ang DCRD Integrated News, SMNI News North Luzon, SMNI o DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Radio Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DCRD Sunshine Radio Report! Safe Net for Mobility Program umabot na sa 5,254 na serbisyo para sa Dagupeño at PCSO. Patuloy naman ang suporta sa mga PWD. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni ka-partner Sheila Balog. Umabot na sa 5,254 ang kabuang serbisyong naihatid sa ilalim ng SafeNet Mobility Program. Naglalayong mabigay ng mobility assistance at iba pang support services sa mga nangailangang residente. Ayon sa pamalang lungsod, naging matagumpay ang programa dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang tanggapan ng lokal na pamalat mga katuwang na ahensya sa paghahatid ng serbisyong may malasakit sa mamamayan. Nagpasalamat din ang lungsod sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO sa patuloy nitong suporta sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga wheelchair, cane at walker na malaking tulong sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga benepisyaryo. Samantala, tiniyak ng lokal na pamahalaan na patuloy nitong palalawakin at paigtingin ng mga programang nagbibigay ng pag-asa, dignidad at mas maayos na kalidad ng buhay para sa mga persons with disabilities o PWDs at iba pang sektor na ngailangan ng tulong. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DCRD Sunshine Radio Report! Bulinaw, sinimula naman ang National Disaster Resilience Month 2026 sa kick-off Parade of Capabilities. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni ka-partner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, opisyal ng sinimula ng pamahalaang bayan ng Bulinaw ang pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month 2026 sa pamagitan ng matagumpay na pagsasagawa ng Kick-Off Parade of Capabilities kahapon, June 6, 2026. Pinangunahan ang aktibidad ni MDRRMC Chairperson at Municipal Mayor Jesus F. Celeste sa pamamagitan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa pamumuno ni Engineer Cheris C. Calicdam. Layunin ng programa na palakasin ang kahandaan ng bayan sa mga sakuna at kalamidad. Dumalo at nakiisa sa parada ang mga miyembro ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, mga lokal at pambansang ahensya ng pamahalaan, emergency response units, barangay DRRM committees, civil society organizations at mga community disaster volunteers. Ipinakita sa naturang parada ang mga rescue vehicles, kagamitan sa pagresponde at operational assets ng iba't ibang ahensya bilang patunay ng kahandaan ng Bulinaw sa anumang sakuna. Layunin din nitong palakasin ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng disaster preparedness and resilience. Ayon kay Mayor Boying, ang disaster resilience ay isang kolektibong responsibilidad na maisakatuparan lamang sa pamagitan ng pagkakaisa, kooperasyon at aktibong partisipasyon ng bawat sektor ng komunidad. Ang Kick-Off Parade of Capabilities ay hudyat ng pagsisimula ng isang buwang pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month 2026 na muling nagpapatibay sa layunin ng Bulinaw na magkaroon ng mas ligtas, handa at matatag na bayan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat ka-partner Lerna sa balitang yan. Samantala, bilang paggunita sa unang araw ng National Infection Prevention and Control o IPC Week 2026,
Nagsagawa ang Region 1 Medical Center o R1MC sa pamamagitan ng Hospital Infection Prevention and Control Management Office ng isang health education session para sa mga pasyente at kanilang mga bantay kahapon ika-6 ng Hulyo sa R1MC Cancer Center. Sa naturang aktibidad, ibinahagi ng SIPCMO ang mahalagang kaalaman tungkol sa mga simpleng paraan upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Kabilang dito ang wastong paghuhugas ng kamay, tamang pagsusot ng face mask, tamang pagtakip sa bibig at ilong kapag umuubo o bumabahing, at wastong paghiwalay ng mga basura sa loob ng ospital. Layunin ng nasabing programa na palawakin ang kaalaman ng publiko sa mga gawaing makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan at kaligtasan ng bawat isa. Bahagi ito ng pagdiriwang ng National IPC Week 2026 na may temang Building Responsive IPC Systems, Strengthening Monitoring, Collaboration and Resilience. Sa pamamagitan ng patuloy na pagbibigay ng edukasyon at pagpapalakas ng pagtutulungan, muling pinagtitibay ng Region 1 Medical Center ang kanilang pangako sa pagsusulong ng kaligtasan ng mga pasyente at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Sunshine News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Karagdagan pa sa ating mga balita, Centro Mall posibleng itayo sa bayan ng Orbistondo. Nagbabalik sa report ka-partner Lerna Hernandez. Pinag-uusapan ng posibilidad na pagtatayo ng Centro Mall sa bayan ng Orbistondo, Pangasinan. Kasunod ng pagbisita ng chairman ng XRC Mall Developer Inc. na si Alexander o Alex Cruz. Sa isinagawang pagpupulong kasama ang malokal na opisyal, tinalakay ang planong itayo ang Natural Mall sa isang 1.5 hectares lupain sa barangay Dalanggiring. Ayon sa lokal na pamalaan, inaasahan magbubukas ang proyekto ng mas maraming oportunidad sa trabaho, magpapalawak ng kabuhayan at makatutulong sa paglago ng ekonomiya ng bayan sa pamagitan ng karagdagang pamuhunan at mas mataas na koleksyon ng buwis. Dumalo rin sa pagpupulong si Malayan Bank Senior Assistant Vice President Erilyn Tumali na nagpahayag ng interes sa mga posibleng kaakibat ng oportunidad ng proyekto. Sa ngayon, sasailalim pa sa masusing pag-aaral ang panukwalang pagtatayo ng Centro Mall bago ito tuluyan maisakatuparan sa Orbistondo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! DSWD FO1 nagatid ng agarang ayuda sa 282 na apektado ng sunog sa Batac City Public Market. Ang detalye ng report na yan, ihatid sa inyo kapartner Vian Vergabilla. Patuloy ang paghahati ng tulong ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 1 sa mga individual na naapektuhan ng sunog sa Batac City Public Market. Sa pinakahuling tala, nasa 282 individual ang kasalukuyang tumatanggap ng karagdagang ayuda mula sa ahensya. Bawat pamilyang apektado ay pinagkalooban ng tig-isang family food pack at 6 na litro ng bottled water upang matugunan ang kanilang agarang pangailangan. Bukod dito, namahagi rin ang DSWD Field Office 1 ng 10 limited sacks na maaring gamitin ng mga apektadong tindero at tindera bilang pansamantalang masisilungan o mapaglalagyan ng kanilang mga paninda habang isinasagawa ang pagbangon mula sa insidente. Ayon sa DSWD, naging mabilis ang paghahati ng food at non-food relief assistance dahil kabilang ang pamahalang panlungsod ng Batac sa mga katuwang ng ahensya sa ilalim ng Relief Prepositioning Agreement o RPA. Sa pamamagitan ng kasunduang ito, may nakahandang relief repositioning area sa lungsod na naglalaman ng mga food at non-food items na maaaring agad ipamahagi sa oras ng kalamidad at iba pang emergency situations tulad ng naganap na sunog sa Batac City Public Market kagabi. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ang DSWD sa lokal na pamahalaan upang matiyak ang agarang pagtugon at tulong sa lahat ng naapektuhang pamilya. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, ito si Vian Vergabilla, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, DTI Pangasinan nakilahok sa Coco Natural Training para sa mas pinalakas na industriya ng nyog. Nagbabalik sa report ka-partner Sheila Balog. Nakibahagi ang DTI Pangasinan sa 5 araw na Coco Natural Utilization by Products of Coconut for Health and Wellness Training na isinagawa noong June 30 hanggang July 4 ng Our Farm Agricultural Business Skills Training and Assessment Center na kinatawan ni Ms. Fatima Andrea Cruz ang DTI Pangasinan sa pagsasanay kasama mga kalahok mula sa iba't ibang sektor. Tinalakay ng mga eksperto ang nutritional, medicinal at entrepreneurial na gamit ng mga byproducts ng niyog kung paano ito maaring gawing mga produktong may dagdag na halaga para sa kalusugan at kabuhayan. Ayon sa DTI Pangasinan, naging makabuluhan ang aktibidad dahil hindi lamang nito pinalawak ang kaalaman ng mga kalahok tungkol sa potensyal ng industriya ng niyog, kundi nagbigay din ito ng pagkakataon para sa mas matibay na ugnayan ng mga ahensya ng pamahalaan, training institutions at iba pang stakeholders upang isulong ang inobasyon, value addition at sustainable livelihood. Nagpasalamat naman ang DTI Pangasinan sa OFAS track na sa mga resource speakers at sa lahat ng kalahok na sa matagumpay na pagsasanay na inaasang makatutulong sa patuloy na pagpapalakas ng MSMEs at pagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga magsasaka at negosyante sa Pangasinan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Malasiki, nagdiwang ng National Nutrition Month at tumanggap ng 2 bagong ambulansya at pinarangalan ang PNP Force Multipliers. Nagbabalik sa report ka-partner Vian Vergabinya. Opisyal na ipinagdiwang sa bayan ng Malasiki ang National Nutrition Month, National Disaster Preparedness Month at Police Community Relations Month. Isa sa matampok na aktibidad ang turnover ng 2 bagong ambulansya sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng Malasiki. Ang mga ambulansyang ito ang ikalawa at ikatlong unit na binili ng LGU sa ilalim ng inisyatibo ng Serbisyong Soriano Sigurado SSS ni Mayor Alfie M. Soriano sa kanyang unang taon bilang alkalde. Kasabay nito ay pinarangalan din ng Certificates of Recognition ng mga PNP Force Multipliers bilang pagkilala sa kanilang mahalagang ambag sa kapayapaan at kaayusan ng komunidad. Idinaos din ang kick-off program para sa National Nutrition Month na naglalayong itaguyod ang wastong nutrisyon at malusog na pamumuhay para sa mga Malasikenyo. Ayon sa LGU, patuloy ang kanilang hangarin na palakasin ang kalusugan, kahandaan sa sakuna at ugnayan ng pulisya at komunidad tungo sa mas ligtas at mas maunlad na Malasiki. Para sa Diyos sa Pilipinas kumahat, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Partner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat ka-partner Vian sa balitang yan. Muling detalye ng ating mga regional news. Nakiisa ang National Police Commission o NAPOLCOM Regional Office 1 sa kick-off ceremony ng pagdiriwang ng ika-31st Police Community Relations o PCR Month nitong Hulyo 6 sa PRO1 Auditorium Camp Brigadier General Oscar Florendo sa lungsod ng San Fernando City, La Union. Pinangunahan ni Regional Director Attorney George Aplaza Dasquio. CISO4 ang delegasyon ng NAPOLCOM Region 1 kasama sina Acting Assistant Regional Director Attorney Alan Ancheta at iba pang opisyal at kawani ng tanggapan. Isinagawa ng Police Regional Office 1 ang programa na may temang sa bagong Pilipinas sa ugnayang pulis at mamamayan. Tapat, maaasahan at nararamdaman ng bayan na nagbibigay diin sa kahalagan ng pagtutulungan, tiwala at aktibong pakikilahok ng komunidad sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Tampok din sa programa ang paggawad ng pagkilala sa mga tauhan ng Philippine National Police bilang pagkilala sa kanilang natatanging serbisyo at mahalagang ambag sa pagpapatibay ng ugnayan ng pulisya at mamamayan.
Ayon pa sa Napolcom Region 1, patuloy nitong susuportahan ang mga programang nagpapalakas sa ugnayan ng kapulisan at komunidad. Alinsunod sa layunin nitong isulong ang isang mahusay, may pananagutan at tunay na naglilingkod na organisasyon ng pulisya. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga kapartners, alas 6:30 na ng umaga. Ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. At kasama na rin dyan mga kapartners ang Angels Pizza Lucaw. Samantala, sa pagpapatuloy ng ating mga national news, impeachment versus BP Sara, huling hakbang upang pahinain ang political capital ni BP Sara. Ayon yan sa isang political analyst. Ang detalye ng report yan ni atid sa inyo ni partner Daniela Paulite. Ang huling barahan nila itong impeachment na to para pahinain ang ating ikalawang Pangulo. Inisa-isa ng political analyst na si Professor Froilan Calilong ang mga nakikita niyang posibleng motibo sa likod ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanya, isa sa mga layunin umano ay mahatulang guilty ang Vice-Presidente. Gayunman, sinabi niyang maaaring maging mahirap makamit ang kinakailangang boto na 2/3 o 16 na senador upang magkaroon ng conviction. Kung hindi talaga i-depend the law at kung talagang titingnan natin yung tinatanan ng ating saligang batas, kinakailangan talaga ng 16 to convict. And that I believe is quite a tall order right now, given the fact na malapit ng eleksyon at kinakailangan ng mga senators, especially those who are running for election, some kind of political leverage in support of their political capital. Ayon pa kay Calilong, kahit hindi man ma-convict si VP Sara, maaari pa rin magkaroon ng malaking epekto ang mahabang proseso ng impeachment trial sa kanyang political capital. Aabot sa 72 araw ang nakatakdang trial period, kung saan 62 araw ang ilalaan para sa presentasyon ng ebidensya ng House Prosecution Panel at 30 araw naman para sa depensa. Maliban dito, isa rin sa mga pangunahing nakikita ng propesor ay ang pagtatakip sa isyu ng malawakang korupsyon sa flood control anomaly. Gayunman, naniniwala siyang maaari ring magdulot ng kabaligtarang epekto ang impeachment at lalong magpalakas sa suporta kay Vice President Sara Duterte kung hindi ito ma-convict. Ayon pa kay Calilong, isa sa mga dahilan kung bakit umano kinatatakutan ng ilang kalaban sa pulitika si VP Sara ay ang posibilidad na mapanagot ang mga tiwaling opisyal kung siya ang mahalal na Pangulo sa 2028. They're looking at the Vice President, as the person that will really make their lives by 2028. Kung meron talagang tao, masasabi natin, political figure right now, that will really work towards ensuring na itong mga nagnanakaw ngayon paparusahan or at the very least maibalik sa atin yung mga ninakaw na mga pondo at pera. It's only Sara Duterte who do that. Nobody else. Dagdag pa niya, si VP Sara ay may integridad at paninindigan dahil mas pinili nitong isiwalat ang katotohanan laban sa administrasyon sa kabila ng mga panggigipit na kanyang kinakaharap. Matatanda ang isa sa mga isiniwalat noon ni VP Sara ay ang umano'y issue sa national budget. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldico at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. If it was true, na talagang magnanakaw si VP Sara Duterte, hindi siya alis sa poder ni Marcos. Mas pipiliin niya na maging kaalyado si Marcos kasi alam niya na hindi lang milyon ang kanyang makukuha, kundi bilyon and maybe even trilyon. But she chose to go the other side. Matatanda ang nadawit ang pangalan ng Pangulo at iba pang matataas na opisyal ng pamahalaan sa mga alegasyon ng malawakang korupsyon kaugnay ng umano'y mali-malitang pera na isiniwalat ng Brave 18. Samantala, nahaharap si Vice President Sara Duterte sa impeachment trial kaugnay ng mga reklamong maling paggamit ng confidential funds at iba pang alegasyon na kanya ring itinanggi. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Daniela Paulite, SMNI News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, kaso naman ng COVID-19 sa Quezon City umabot na sa 146
Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Stella Maris. Batay ito sa pinakahuling datos ng Epidemiology and Surveillance Division ng lungsod mula noong Enero hanggang Hulyo 1. Ayon sa Quezon City Government, mabilis na umakyat sa 265.22% ang kaso sa loob lamang ng 3 linggo. Mula Mayo 21 hanggang Hunyo 10, nakapagtala ang Quezon City ng 23 kaso ng COVID-19. Gayunpaman, ayon sa lokal na pamahalaan, mabilis na tumaas ang bilang ng mga may sintomas sa mga sumunod na araw. Sa loob lamang ng 3 linggo, mula Hunyo 11 hanggang Hulyo 1, ay umabot sa 84 ang mga bagong kaso. Ito ay katumbas ng 265.22% na pagtaas sa bilang ng mga nahawaan. Karamihan dito ay mga batang nasa edad 14 pababa, habang nakakuha naman ng tig 16% ang bawat age group na 25 years old hanggang 29 years old at senior citizens na may edad 60 years old pataas. Paalala naman ng pamahalaan sa publiko, protektahan ang sarili, lalo na sa mga matataong lugar, sa pamamagitan ng pagsuot ng face mask, palaging maghugas ng kamay, palakasin ang resistensya, at magpasuri kaagad sa ospital kung may nararamdamang sintomas, kagaya ng lagnat at panginginig, ubo, sipon, pananakit ng lalamunan at katawan, maging ang pagkawala ng pangamoy at panlasa. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sa pambalita, Senador Marcoleta sumuko na sa korte para sa kasong plunder. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Margot Gonzales. Nakitaan ng Sandigan Bayan 30 peso ng probable cause ang plunder case laban kay Senador Rodante Marcoleta. Dahil dito ay binasura ng korte ang kanyang gusto na harangin ang pag-issue ng warrant kasabay ang kautusan na hulihin din na mga kapwa-akusado nitong sina dating Congressman Mike Defensor at mga negosyanteng sina Aristotle Veray at Joseph Espiritu. Non-bailable ang plunder. Ang kaso ay nag-ugat sa aligasyon na tumanggap si Marcoleta noong siya'y kongresista pa ang 75 milyong pisong campaign donations mula kay Defensor at sa mga negosyante na hindi umano nito itineklara sa kanyang SAL-N at SOTSE. Para sa korte, may sapat na dahilan para maisyuhan ng warrant ang senador maging ng whole departure order. Natatanda na noong nagkarang linggo, July 3, 2026, dahil sa panangbudsman ng kaso. Issued today, July 6, 2026, warrants of arrest and whole departure order in criminal case E-SB-26-CRM-0018 for plunder against Senator Rodante Dizon Marcoleta, Michael Tan Defensor, Joseph Varias Espiritu, and Aristotle Baloyot Veray. The issuance of the warrant of arrest signifies only that after evaluating the records, the court found probable cause to believe that the accused committed the offense charged. Probable cause for the issuance of a warrant of arrest exists when the facts and circumstances would lead a reasonably discreet and prudent person to believe that an offense has been committed by the person sought to be arrested. Nagtungo mismo si Marcoleta sa Sandigan Bayan Lunes ng umaga para sa pagdinig ng kanyang motion. Matapos ibasura ng korte ang motion nitong huwag maglabas ng arrest order, nagpatupad ang lockdown ng korte matapos itong hilingin ng Philippine National Police. Dinala si Marcoleta sa Camp Crame para sa booking procedures. Para naman kay Marcoleta, haharapin niya ang batas at ang pagsupo niya ay bahagi ng pagsunod sa proseso. Binigyan naman ng korte ng 3 araw ang prosecution para maghain ng komento sa motion to quash ng senador. Siyempre kami naman, meron kaming ibang pananaw doon sa asuntong ipinahal sa amin. So ang aking mga abogado ay gumawa rin ng paraan para sa ganoon, i-counter naman yung asunto. Yun ang ibig sabihin ng motion to quash. Yan ay pagbibigyan tayo ng Sandigan Bayan. Kaya lang kailangan tumaan sa proseso. At nauna, naging na kaya nag-issue na po sila ng warrant. Maliban sa planner, nahaharap yan sa 3 counts ng paglabag sa Presidential Decree No. 46 o pagtanggap ng regalong senador. Samantala hawak na rin ng otoridad si dating Congressman Mike Defensor at negosyating si Joseph Espiritu. Ilang minuto pa lang po nakaraan na inaresto po si Mike Defensor at isang nangangalan na Joseph Varias Espiritu.
Sila po'y nag-uusap sa isang Starbucks sa Quezon City kung saan sila natagpuan ng CIDG at PNP at inaresto po. Sa kanyang Facebook Live, bago ito nahuli, ginay ng defensor na ang kanyang pagkakakulong ay paraan lamang umano para patahimikan siya sa pagpuna sa korupsyon sa gobyerno. Dinala rin si defensor si IDG para sa processing at medical clearance bago ang return of warrant sa Sandigan Bayan. Sa pagdating nito sa Sandigan Bayan, ay tinaas nito ang kanyang mga nakaposos na kamay at nagbigay ng mensahe sa gobyerno. Sa ating gobyerno, ulit kayo sinasabi ko, hindi na pang nakulong yung mga nagsasalita sa korupsyon, pero yung mga korap, wala pa rin nakukulong hanggang ngayon. Sinabi ni Sandigan Bayan 3rd Division Associate Justice Carl Miranda, ang issuance of warrant of arrest ay hindi pa ito determinasyon ng guilt para sa mga akusado. Nanatili kay Marcoleta at sa iba pang akusado ang presumption of innocence ayon sa korte. Hindi pa guilty yan. All the accused continue to enjoy the constitutional presumption of innocence until their guilt is proven beyond reasonable doubt. Again, the court's proceedings are governed solely by the Constitution, the applicable laws, and the evidence properly presented before them. Samantala sa New Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City, ikukulong ang mga akusado pati sa commitment order ng korte. Areso sa Pilipinas, Kumahalmer, Gonzales, SMNA. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Palasyo, wala umanong magagawa kundi patupad ang warrant of arrest versus Senador Marcoleta. Ang detalye ng report ni atid sa inyo ni partner Crazy Catarong. Igagalang daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapatupad ng batas kaugnay ng pagkakasailalim sa kustudiya ni Senator Rodante Marcoleta kasunod ng inisyong warrant ng korte. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa Palace briefing nitong Lunes, malinaw ang posisyon ng Pangulo na dapat igalang ang anumang kautusan ng hukuman. Kung yan po ang isinasaad at sinasabi ng batas at yan naman po ang kautusan ng korte, yan naman po ay irerespeto ng Pangulo. Samantala, tumugon din ang Malacanang sa pahayag ni dating Congressman Mike Defensor na anyay nauna pang nakasuhan at nakulong ang mga ito kaysa sa mga umano'y tunay na nagnakaw sa kaban ng bayan. Tugon ni Castro, mas magiging mabilis sana ang pag-usad ng mga kasong nais isampa kung agad na nakapagsumite ng matitibay at konkretong ebidensya ang mga nag-aakusa. Yun nga po, sana po ay minabdali din nila ang pagbibigay ng mga ebidensya. Konkretong ebidensya, hindi lang puro pamilya. Mas magkakaroon po ng resolusyon at ng solusyon kung sila ay nagsumiti kaagad ng mga konkretong ebidensya. Sa aligasyon naman ni Defensor na walang batayan ang kasong isinampa laban kina Marcoleta at sa kanya, sinabi ni Castro na nararapat itong sagutin sa hukuman. Kaugnay naman ang posibleng epekto ng warrant kay Marcoleta sa mga kaganapan sa Senado, kabilang ang pagsisimula ng impeachment trial laban sa Vice-Presidente, sinabi ng Malacanang na nasa Senado na ang pagpapasya hinggil dito. Iginiit ni Castro na walang opsyon ang ehekutibo kundi ipatupad ang isang valid warrant of arrest na inilabas ng korte. Kung mayroon silang in-issue na warrant of arrest, hindi po ito mapapahinto. Hanggat wala rin naman pong court order na maaaring magpahinto sa pagpapatupad dito. So kung in-issue po ito ng korte, ito yung valid warrant of arrest, wala pong magagawa ang ehekutibo kundi ito ay i-enforce. Samantala, sa tanong hinggil sa posibilidad ng panibagong malawakang protesta mula sa Iglesia ni Cristo, tumanggi ang Malacanang na magbigay ng reaksyon sa mga hypothetical na sitwasyon. Gayunman, naniniwalaan niya ang pamahalaan na igagalang ng liderato ng INC ang proseso ng batas at ang mga desisyon ng hukuman. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Creslin Catarong, SMNI News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Muling detalye ng ating mga national news, kahit pribadong individual maaaring mapanagot sa kasong plunder ayon yan sa DOJ. Ang detalye ng report ni atid sa inyo ni kapartner Aaron Rojas. Dalawang maling akala tungkol sa plunder ang nilinaw ngayon ng Department of Justice. Una, hindi lamang maopisyal ng gobyerno ang maaring managot. Ginawa ang pahayag ng DOJ kasunod ng pag-aresto kay Senador Rodante Marcoleta at former Congressman Mike Defensor kaugnay sa kasong plunder. Ayon kay DOJ Undersecretary Nicholas Felix T.,
Kung may mga pribadong individual na nakipagsabwatan o naging bahagi ng umano'y illegal na transaksyon kasama ang isang public official, maaari rin silang masaklaw ng anti-plunder law. Yung plunder law does not distinguish, no? If there are private individuals who are involved, who are implicated along with a public official, maaari sila manawit ng ganung plunder. Nakasaad sa Republic Act No. 7080 o Anti-Plunder Law, maaring papanagutin hindi lamang ang public officer, kundi maging ang sinumang pribadong individual na nakipagsabwatan o nakiisa sa paggawa ng kasong plunder. Ikalawa, nilinaw rin ng DOJ na hindi kailangan public funds ang pinag-uusapang pera upang magkaroon ng kasong plunder. From a plain reading of the law, hindi kailangan na public funds ang subject funds for prosecution ng plunder. Ayon sa DOJ, malinaw sa batas ang definisyon ng ill-gotten wealth. Kasama rito ang pagtanggap ng isang opisyal ng gobyerno ng komisyon, regalo, porsyento, kickback o anumang benepisyong pinansyal dahil sa kanyang posisyon o kaugnay ng isang proyekto o kontrata ng gobyerno. Sa ilalim ng Section 1D ng Republic Act No. 7080, kabilang sa ill-gotten wealth ang pagtanggap, direkta man o hindi, ng anumang komisyon, gift, share, percentage, kickback o iba pang pecuniary benefit ng isang public officer dahil sa kanyang katungkulan o kaugnay ng government contract o proyekto. Kaya ayon sa Department of Justice, hindi kinakailangang mismong kaban ng bayan ang pinagbulan ng pera upang may turing na batayan ng plunder. Gayunman nilinaw ng DOJ na ang kanilang mga pahayag ay legal na pagpapaliwanag lamang at hindi pagtalakay sa merito ng kasong nasa sandigan bayan. Iginit ng kagawaran na ang ombudsman ang nagsampa ng kaso at ang korte lamang ang may kapangyarihang magpasya batay sa mga ebidensyang ihaharap ng mga magkabilang panig. Habang nagpapatuloy ang paglilitis sa Sandigan Bayan, nananawagan ng DOJ sa publiko na aralin mismo ang anti-plunder law upang higit na maunawaan ang mga elemento ng krimen at maiwasan ang maling interpretasyon sa mga kasong may malaking interes ng publiko. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Aaron Rojas, SMNI News. Ka-partner News Blast! Ronda Pilipinas! Sa ating Ronda Pilipinas, 6 na arbo sa Bataan na tumanggap ng makinarya mula sa DAR para palakasin ang produksyon ng pagkain. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Van Vergabinya. Namahagi ang Department of Agrarian Reform or DAR ng 165 electronic land titles or e-titles na nagkakaloob ng mga makinaryang pangsaka, kagamitan at farm input support na nagkakahalaga ng 3.95 million pesos sa mga agrarian reform beneficiaries or ARBs at kanilang mga samahan sa lalawigan ng Benguet. Ayon sa DAR, layunin ng pamamahagi ng mga e-title na mabigyan ng katiyakan ang mga benepisyaryo sa kanilang pagmamayari ng lupang pansakahan. Habang ang pinagkaloob ng mga makinarya, kagamitan at farm inputs ay inaasahang magpapataas ng produktibidad at kita ng mga magsasaka. Sinabi ng ahensya na bahagi ang programa ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na palakasin ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng seguridad sa pagmamayari ng lupa at suporta sa kabuhayan ng mga benepisyaryo ng reformang agraryo. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga ARBs na sa natanggap na tulong na inaasahang makatutulong upang mapabuti ang kanilang produksyon at kabuhayan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast! Showbiz News Blast! Sa atin namang showbiz news, Alex Ayala, nakabanding si Catherine Princess of Wales, bagong story queen sa 2026 Wimbledon. At Michael Cinco, nakasama naman ang football legend na si Ronaldinho sa kanyang couture showcase sa Miami. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Andrea Santos. Bago pa man ang makapigil hiningang laban ni Filipina tennis star na si Alex Ayala, isang dream come true moment na ang kanyang na-experience nang makapagpa-picture sila ng Turkish tennis player na si Zeynep Sönmez at kay Catherine Princess of Wales nang mag-surprise appearance ito sa torneo last July 2 bilang patron ng All England Club. Hindi lang basta dinaluhan dahil makikita sa social media
post ng Wimbledon na todo cheer din kay Alex ang Marvel stars na sina Tom Hiddleston na gumanap na Loki at Andrew Garfield na gumanap na Spider-Man sa round of 32 match sa center court kung saan tinalo niya ang defending champions sa score na 7-6, 6-2. Inulan din ng pagbati ang 21-year-old athlete mula sa tennis legends tulad ni Billie Jean King at Maria Sharapova matapos ang historic win nito laban sa world number 3 na si Iga Swiatek. At alam mo ba na bago pa sila naging magkalaban, si Iga Swiatek mismo ang nagabot ng diploma kay Alex noong nag-graduate ito sa Rafa Nadal Academy sa Spain noong 2023. Bit-bit ang inspirasyon at kulturang Pinoy, suot ni Alex Ayala ang kanyang custom visor na may mensaheng kapag lumago, hindi na hihinto. At ngayon ay handa nang sumabak sa Wimbledon round of 16 laban kay Jasmine Paolini. Samantala, pinatunayan muli ng tanyag na fashion designer na si Michael Cinco ang kanyang world-class talent sa successful two-night couture showcase sa Miami, Florida na dinaluhan ng football legend na si Ronaldinho bilang isang special guest. Ipinamalas ni Cinco ang kanyang mga obra maestra sa historic Versace Mansion sa Miami sa pamamagitan ng isang fashion show kung saan pinagsama ang high fashion at sports upang i-celebrate ang FIFA World Cup. Bilib naman ang mga netizens sa itinuturing na unexpected collab of the year ni Michael, kung saan pinuri ang collaboration ng sports at haute couture na pinalakas pa ng pagrampa ng mga sikat na international model at artists tulad nila Jesus Luz, Alessandra Delgado at Luis Pawolka. Kilala sa pagbibihis ng mga Hollywood A-listers gaya ni na Lady Gaga, Beyonce at ng dating Miss Universe na si Pia Wurtzbach, nakatakda namang bumalik si Michael Cinco sa Dubai upang magpatuloy sa paglikha ng mga world-class designs matapos ang matagumpay niya na fashion show sa Amerika. At yan ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Andrea Santos, sa inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbuzz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Maging matapat ka lamang, ikaw ay itataas ng dakilang Ama sa takdang panahon. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At dyan, nagtatapos mga partners ang kalipunan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DCRD News and Information Center ngayong araw po ng Martes, ikapito sa buwan ng Hulyo taong 2026. Maraming salamat mga kapartners sa lahat ng mga umantabay nakinig sa ating programa. Good morning po sa ating lahat mga kapartners. Sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa ating technical side, Partner Jeb, sa ating station manager Mr. J. Mendoza at sa buong patnubay sa ating mahal pastor, Pastor Apollo C. Quibloy. Good morning po Pastor. At ako po inyong naging tagapagbalita, Partner John Velgas mga kapartners. Ang tabayanan ang susunod ng programang Kapin at Balitaan sa Sunshine ni Partner Jerry Pogi Kambay. May bagang sapa na imbaga bigat. Masanta siya kabuasan at sige namin. Maayong buntag ganatong tanan mga kapartners, and may the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.